Hello, magandang-magandang uh, gabi, Pilipinas. This is your fair Lady Maharlika na lagi nag sa inyo ng mga updated na balita sa likod ng camera. Okay. Sarah, Roel, and Sarah again. Okay, Ayun. So, ano man title natin? <laughs> Kuti nga tahas ipinatawa sa Germany. Okay, yan muna ang ating unang topic. Di ba kasi nakakatawa? Dahil napagalaman ng ating uh, Hi Raimi, how are you my love? Marie Vic and Lisa Maluwang. <laughs> okay mga kababayan, nakakaloka mga eksenang kaganapan. So mainit-init na balita mula sa ating mga puting ahas na hindi natutulog para malang maghatid sa inyo ng mga nakaka-amaze okay, na mga balita. Kaya natin. Okay? So, ah uh, okay na ba si Bonjing? Sabi ni Janwick. Parang hindi ko pa nasire, pero pumunta daw doon sa, no, sa, I think doon sa announcement na ang appointment ni uh, Vatman, ano, Reto. Okay? Hindi ko pa siya, sige, tsaka na lang si Bonjing muna, okay? So ito muna, pinatawa, ipapatawa si Lisa at tsaka si Ting. Sa Germany. Okay? Eto, kailangan na uh, sagutin ng Presidential Communications. Kasi nakakita tayo dito ng... Okay? Nakakita tayo dito ng... Uh, loophole sa video ni Kuting. Okay? Alright. So ngayon, mga palangga, ito nga ang mga eksena kaganapan. So, um... Uh, <clears throat> Ang, ang uh, pangyayari ay, uh, di ba mayroong announcement si Lakuting, si Marcos Jr., na pupunta sila sa, sa another state visit na naman sa Germany. Okay? Itong mga Marites. <laughs> okay, itong ating, actually it's not Marites, you know, kasi ang Marites, walang ano yun eh. Walang uh, sa yung mga pinagsasabi, makachika lang. Itong ating puting ahas, mga palangga, ay nagsabi sa atin na mag magsisekreto, okay? Hindi ko alam kung on the way na sila o naghahanda pa lang si Lisa Smugs at si Kuting pasikreto, okay? Hindi nila i-announce sa taong bayan na uh, pupunta sila, okay? Ipupunta sila sa Germany para magpatawas. <laughs> Chika lang kung magpatawas para magpa-stem cell. Dahil ayon sa puting ahas natin, okay, hindi nga malinaw kung sino sa kanila, which is which. Ang naulinigan lamang ay my liver problem. So kung titignan mo, okay, kung titignan mo, sino ba yung laklakera? ba? Diba? If we talk about pagiging alcoholic, actually pareho lang sila eh. Okay, pareho lang sila. So, nung nakarating sa atin yung balita, nagmagpapa stem cell ang uh, isa, you know, ang isa sa kanila kasi pa nga lang, hindi ko alam kung naghanda sila o paalis pa lang sila. So, is, ito na naman ay kasinungalingan para sa taong bayan. Dahil gagasto sila, fuel, lahat, entourage and everything kung ito ay itatago nila sa bayan. Kaya ay challenge the presidential communications ikaw, Cheloy, namunti ka na matampal ni Lisa. <laughs> dahil, you know, ang sagot mo, you know, kapag uh, tinatanong ka at hindi mo kayang uh, sagutin ang mga tanong ni Lisa kung bakit magsak ang, uh, you know, ang rating ni Kuting at hindi nyo kayang uh, pataasin ang kanyang, you know, ang kanyang performance which is hindi talaga kaya dahil, ano eh, pulboronik eh. Ay sinisigaw sa bugawan ka na lang ni Lisa Smugs at munti ka ng matampal. Okay, so ito po ay mainit-init na nakarating sa atin. Kaya dapat linawin ni Garfield dahil siya ang nasa Presidential Communications kung si Kuting ba talaga o si Lisa ay may ano, kailangan tawasin yung kanilang mga uh, atay. Okay? Kasi ito tingnan natin. Anong uh, binatuto sa akin yung balitang ito mga palangga? Tinignan ko yung Presidential Communications. So tingnan natin. Kung ah uh, kung totoo, okay? Kung totoo man, right? Na kunwari, ay, hindi kunwari, kung totoo na sila ay paalis o ngayon o bukas, tignan nyo to, pansinin nyo tong video ni Kuting, ah. Okay. Presidential Communications, panoorin pinagtibay ni Pangulong Marcos Jr. ang layunin ng pamahalaan na panatalihin ng kapayapaan sa bansa sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na kampanya laban sa internal terrorism. Okay, nakita niyo, di ba? Okay, galing natin yan. Okay, nakita nyo yan. Uh, mga kababayan, posted yan four hours ago. Okay, hindi natin i-play yung ano niya. Tignan nyo yung suot niya. oh, ora, ora natin. Tignan natin yung suot ni Kuting ha. Nagbabasa siya. Hindi na natin i-play yung pinagsasabi niya. Kasi gusto ko lang makita ninyo yung kanyang itsura. Alright? Okay, yung kanyang itsura dyan. Tignan natin. Hmm. Punta, tignan natin. O, oh, ayan, yung damit niya, yung pantalon niya, yung nakaupo siya, nakadikwatro. Okay? That is 4 uh, four hours ago. Okay, ngayon, meron siyang statement, yung tungkol naman dun sa, yung tungkol sa droga, January 8, I think January, yeah, January 8 din dyan sa Pilipinas. Okay? Kailangan nyo lang makita to. So, one day ago, let's go to January 8. Okay, January 8. Okay, two days ago. Ito ang January 8 natin, mga palangga. Yun pa rin yung suot niya. Okay? So, ibig sabihin, pinipeki tayo ng gobyernong ito. Kailangan nyo malaman. Dami kasi eh. Ayan no? Three days, four days. Okay. Ito ha. Tignan nyo itong video niya, mga hitad. Okay? Real din yun eh. Okay, ito na. O oh, real, o yan. Nakita nyo? O, oh, di ba pareho lang yung suot? Okay? Nakita nyo ba yan, mga kababayan? January 8. Okay, January 8. Para maliwanagan kayo, tignan ninyo. Okay, lakihan natin. Sige nga. Okay, ayan. Nakita nyo? Okay, escape natin. Okay. Alright, so nakita nyo, di ba? O, oh, yan, nilakihan ko. Okay, tignan natin ng bonggang vongga para ano. Okay. Uh, okay, yan. O, nilakihan na natin. Okay? January 8 'yan. Okay, tanggalin ko na. Question ko sa inyo. Parehong suot. Okay. So January 8 cut nilang video putol-putol. Pag ikaw ay taong gobyerno, lalo na presidente ka. Hindi ka pwedeng mag-record, okay, ng video na i-reserve mo ang mga video. Ito, January 8, magre-record na ako. Ang dami na lahat ng sasabihin ko. Putol-putolin na lang natin. Then by, 7, by 9, 10, 11, 12, 13, 14, 13, na dyan sa Pilipinas, doon natin ipi-play. Ibig sabihin, di ba, pangdaraya yan sa lipunan. Kasi isipin ng tao, kasi nag-post sila ng video ni Kuting na nagsasalita patungkol dyan sa ano na yan, uh, kapayapaan eklabush na yan. So, isipin ng tao, 4 hours ago niya pinost. So, kung 4 hours ago niya pinost, ibig sabihin, 4 hours ago niya, kumbaga ginawa yung video na yan. Pero the same forma, the same table, the same background, nag-release siya ng video about naman tungkol doon nga sa peace and order, uh, tungkol naman sa pulburon, di ba? Na-vlog natin yan, you know, 4 days ago. So, ginawa nila yung video ng eight. Tapos ngayon, ibang topic naman, pinost nila ngayong 13. 8, 9, 10, 11, 12, 13. That's five days ago. So you have to think. Think. So I'm thinking na no, nakarating sa akin ang balita na stem- cell sila sa Germany. Okay? Hindi lang natin sure kung nakaalis na ba sila. Four hours ago. Kasi four hours ago pinos. Para palabasin sa taong bayan na si Kuting ay nasa Pilipinas lang. Kaya, you know, nag nag, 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 pre record sila. So that video, sa presidential communications, ay pre recorded So, wala namang problema kung mag-sick sila ng medical, ano, uh, medical treatment. ba? Diba? Walang problema yun. Pero dapat maging tapat sila sa taong bayan. Sabi ni Tyra, trabahong tamad talaga. Okay, stop na natin ito. Stop sharing. Okay? So bakit presidential communication? Ito lang ang tanong ko. Whether kunyari, nagpa-stem cell sa o hindi. Bakit kailangan yung mag-record ng video si Kuting January 8 tapos i-release niyo after 5 days? Okay? Pre-record yan. Pag umalis siya mga yan, depart. wag tatanggapin ng Pilipino. Okay, so yun yung sana sabi ni Mars Jack. Eh, sana may mga Pilipino sa Germany na mag, yun, know, makita sila. Okay, so yun yung tanong ko sa presidential communications at you Filipino people, tama ba yon na ang presidente ninyo kaya na nag enjoy sa pera ng bayan, lahat ng perks, pagdanakaw, pangkukurap, yeah, pareho lang yun, pangkipagsabuat -ipag ng sa smuggler, sa pulburon, di ba? magpre record sila, tapos ipopost nila ng ganun na lang. So, hindi natin alam, okay, hindi natin alam na yung, dahil dito, hindi natin alam na yung ibang mga videos nila, na-record na yun. Kasi ang live, pwede mong dayain. Okay? Let's say sa StreamYard. Okay? I-record -ire mo yung video, pwede mong i-play as live. So, pwede mong dayain. So, ito ay pangdadaya sa taong bayan na nirecord nire nila ng January 8 ang video tapos pinalabas nila ngayong araw. So, anong ibig sabihin nito? ba? Diba? So, yung nakarating sa ating report na sila ay nagpatawas sa Germany <laughs> dahil sa may nararamdaman na sila So ang ibig sabihin mga palangga Mm. Oh may puting ahas. Ah. Okay, ayan ito. 'Di ba nagpunta ng palihim si uh, babaeng ahas? Yeah, si Germany at Langka last year. Oh yeah, yeah na-vlog na pala natin 'yan. Baka naghahanap sila ng stem cell clinic <laughs> para kay Kuting. Okay? Kuting already announced that he will visit Germany sometime in March, right? Okay. So, yun na nga ang question ko. Thank you sa akong putang -aas. So, di ba may bilag tayo na lumipad si Kuting at saka si Mel Robles yung kasabot ni Lisa sa katiwalian dyan sa loto yung papanalo sila ng mayamayang loto at yung pinaka-classic ay eh, yung pinaka-malupit pala, not classic, 433 winners na hanggang ngayon walang investigation. So the question is, kung titignan mo lang na nag-record sila ng video five days ago, then pinalabas nila na you know, in upload nila ng four, day, ng four hours ago, then may nakarating sa atin na lilipad sila o lumipad na sila papuntang Germany na itinago sa bayan. Anong ibig sabihin yan? Okay, yung itsura niya kahapon na nung pa, si, Rek, si Recto, ano sabi ni Palangga, nangingitim na mga eyebag niya, sabi ni Jennifer Ladrillo. Eh, ang makikita ko dito, mga Palangga, ito, itong, we, we all know, actually, we all know na sinungaling, we all know na mandorobo, mandarambong, lahat na ng kasamaan sa kanila. Kasi business partner nga nila ang mga smuggler at ang mga polvoronic at lahat na. Kaya wala ng hustisya ang taong bayan. And the fact na pinapatigil na digital martial law, pinapatahimik na tayo, ngayon mga palangga, pinapatahimik na tayo sa ating mga social media account like me, di ba, ginorgor niya ang dalawang page ko dito, e eh, talagang ramdam na ramdam ng gobyernong kuting at ahas ang power ng taong bayan. Kaya naman, sa susunod nating topic, i-close na natin yung pagpapatawas at pagpa ni pagpapatawas o pagpa nila sa Germany. So kayo na yung humusga, bakit may may recorded video at pinost ngayon? Baka lumipad na sila. Okay? Ngayon maka actually malalaman na kung matitino lang ang mga taong gobyerno. Okay? Matitino lang yung sa immigration. 'Di ba? Or dun sa record ng flights, 'di ba? Can you do something? May iba magagaling diyan eh. Bakit tingnan mo niya kung may lumipad na, ayan, hindi natin alam kung anong airlines ang sinakyan nila. Okay? For sure, private yan. Di ba? Okay. Stop na, uh, i-close book na muna natin. Pumunta na tayo dito. Ito, mainit-init na balita. Hindi pa rin to na ipakita sa media. Title natin, Counterintelligence Pinaalarma. Mga kababayan, totoong napapraning na si Kuting at si Lisa. Okay, tinignan ko to bago ko inulat. Kailangan ninyong malaman game okay. Nag-release okay ng uh, memorandum ang uh, Office of Assistant Secretary for Plan and Program ng Department of National Defense. Okay? Ano yung nakalagay sa memorandum? Ano yung subject? Ang sabi sa subject dito, approve reactivation of the AFP counterintelligence group, okay? Provisional. Okay? Provisional. Ngayon, sabi dito, transmitted, okay, dated January 12 of 2024, yesterday in the Philippines, January 12. Okay, hawak ko yung uh, ito. Hindi ko na sa inyo, babasahin ko na lang. Yan you know, o, siguro naman, credible naman ang lola niya. Pakita ko na yung logo para masaya. Ito na lang, logo kasi natin pwede pakita ang ano ang in ibang information. Ayan yung logo, yan yung binabasa ko, ha? Okay? Ngayon, sabi dito, transmitted for appropriate action is the memorandum dated 11, 2024, signed by the Secretary of National Defense relative to the reactivation of the AFP Counterintelligence Group. Okay? Okay? provisional lang daw ito. Okay? The Special Intelligence Force Intelligence Service and the AFP shall be activated. Okay, anong ibig sabihin nito? So, tinanong natin sa ating mga puting ahas, ano ba sa ating mga yun, know, may alam sa ganitong klasing mga usapin, mga palangga, kung ano ba itong nangyayari, na ba si Kuting? So, dahil pina-reactivate ni Kuting yung counterintelligence, ibig sabihin naaaning siya iniisip niya okay na maaring you know may magdedestabilisa sa kanya di ba ito yung mga tamang nakakakola eh Ito yung tamang nakapulburon kasi pina-reactivate niya at pina uh, pinalitan niya actually uh, pinalitan niya or temporarily di ba temporary lang ito pinalitan niya yung mga ah uh, ito, Special Intelligence Force ng AFP. Okay, maaaring, you know, wala siyang tiwala dito sa mga grupo na ito. So, niya ng bagong set na mga tao. Okay? So, again, this uh, memorandum ay galing sa Assistant Secretary for, plan and, for Plans and Program. Ano ba yung counterintelligence? Ano ba yung trabaho nila? Ito yung mga departamento na bago pa magkaroon ng mga national threat, cyber attack, cyber whatever, terrorism o ano man, laban sa isang bansa ay dapat ma-action nila, ma-counter na nila o mapatigil nila o ma-prevent nila na mangyayari ah, na hindi maganda na ang hindi magandang mangyayari sa ibang bansa. Okay, kasi ito ay nakakasira ng ating bansa katulad ng what? Siyempre, kung mayroong, uh, let's say for example, may magsa-cyber attack sa ating mga uh, ahensya ng gobyerno, pinagkukuha ang mga data, actually, mismo ang gumagawa niyan, di ba? Ang gumagawa ng pag-cyber na yan, di ba, naiulat natin sa inyo yan, yung pag-hack, isa yan. Okay? Isa yan sa mga cyber uh, security na dapat ini-ensure ng mga bawat bansa. Pero only in the Philippines, 'di ba? ang Congress na hack nung in the last year, few months ago. At sinabi ko naman sa inyo 'yan, yung hack me. 'Di ba? Sila-sila lang naman ang nag-hack dyan? So, actually there's no point para magkaroon ng counter -intelligence kung mismo ang mga tiwali sa gobyerno ang nagpapahack sa sarili niya. How can you counter a government uh threat kung mismo ang may nagbibigay ng threat, itong mga mis ang itong nasa loob mismo ng Congress. Itong mga bataan ni Lisa na si Ashgard, si Ivan Uy ng DICT, sila mismo, kung si Ivan Uy ng DICT, we'll talk, we'll talk about the communication and the uh, cyber. You know? Kasama sila din dyan eh. Maliban sa mga cyber uh, under PNP, kasama sila dito. Paano na at paano mo ika-counter yan, Lisa at Kuting? Eh, ikaw mismo ang nag dyan. Kayo mismo nagsa-cyber attack sa sarili nating, sa sariling Uh, website ng gobyerno 'di ba ngayon ang sabi niya doon sa congress 'yung naalala ko yung na yung ano yung kunyari na hack eh hindi naman 'di ba remember that issue so how can you putting you know i-reactivate itong counterintelligence? wala namang threat coming from the outside the threat is inside sabi nila, secure nila ang pera. ba? Diba, parang nabanggit yata ni Senator Aimee, I think, uh, yesterday or the other day, na ang uh, puwersa, you know, na uh, kaguluhan, kaguluhan or something na hindi maganda, is coming from the inside. So, anong inano in, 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 mo, nireactivate in, mo, Lisa? Si Lisa may pauso lahat ng... na si Kuting nga, si Marcos Jr., ay sunod-sunuran, walang ang betlog. Paano mo ipapa-reactivate yan? Sabi ko nga, kayo mismo ang nagbibigay ng threat. Kasi when you talk counter-intelligence, ika-counter mo ang kung, bak, kung mayroong mga terorismo magaganap. Dapat ma-prevent yun. Paano niya ika-counter yan na mismo si Amit Chandramani na may, ha, may mga nahulihan ng mga pampasabog at kung ano pang mga kalibring barel at mga you know, pampajarbog na mga palangga. Pinalaya ninyo. Ito yan. Ayan, non-bailable yan. Paulit-ulit ko yan isa na Ayan, hinuli yan mga palangga. Inulat ko na yan sa inyo. Hanapin nyo na lang. Ayan siya. Okay? Paano nyo, pa, pa how come na PPR ni Kuting ang counterintelligence against, kasama kasi ito eh, against sa pagtiti ng ating bayan, kung mismo pinalaya nyo ang mga taong sangkot sa nagugurgur. May mga high-powered, you know, pang bratatatata. You know what I mean, right? Oh, so walang kwenta tong counterintelligence, so, mga bitter intelligence ito. You know what? Dapat sa amin, may nagbabasa ako kanina, ako sa group yata, yun. Di ba? Dapat kay Maharlika niyo ibigay yung ano, intelligence fund. Kasi itong mga intel natin, nagmaterialize lahat. At naging balita. O, oh, ibigay nyo na sa amin, ha? Mga counter, ano, <laughs> yung uh, funds. <laughs> Ngayon, Cyber threat. Yun nga, we talk about cyber threat. Paano? Sino nagsa cyber threat? Like mga information ng ating mga kababayan. Di ba? Anong inulat ko sa inyo? Diyan sa PCSO. Philippine Charity Sweepstakes yung bago nilang uh, ginawa na pwede nang tumaya ng loto, ng lottery, ang ating mga kababayan kahit nasa labas ka ng bansa as long as you have valid ID and valid Philippine SIM card. Okay? Threat yan. Cyber threat yan sa mga information ng ating mga kababayan kasi, you know what? Sabi ng ating puting as, gagamitin nyo yan, Lisa Robles. Okay? Sabi ng aking mga puting as, gagamitin nyo sa mga panggigipit gigipit niyo sa taong bayan at also sa election. Hawak niyo na ang information ng OFW. So if I were you, mga palangga, mga OFW, huwag kayong tumaya-taya ng online okay, sa uh, lottery sa Pilipinas, sa PCSO. Kasi unang-una, hindi kayo mananalo. Dahil ang nananalo, yung mga gustong ipanalo ng mga tiwali, katulad nilang ni Robles dyan sa loob ng PCSO. Ilang beses tayo nag-vlog about that. Ngayon, let's talk about national threat. Kasi di, kailangan i-counter, kaya nag-provide, nag-release nag ng memorandum ang national defense para i-counter itong mga national threat. Ang daming national threat sa ating bansa. Ano yung national threat? ba diba? Ang pagkakalat ng pulburon. Ang pag, pag nanakaw ninyo lahat, yan ang national threat walang counter, ay, what walang uh, threat, walang destabilization outside, okay, from your government. Ang nagde-destabilisa, kayong mga pa kayo. Ikaw, Kuting, Lisa, you talk about national threat. Di ba? National threat, itigil mo niya yung pagpupulburon mo kaya inaaratay ka na, inaaratay na kayong lahat. And aside from that, mag-step down ka na bago pa mahuli ang lahat. If I were you, tandaan mo tong bunga nga ko, kuting. May power to. ba diba? sabi ko sa'yo noon, mananalo ka? Nanalo ka! Okay? Hinabi ko sa'yo yan. So if I were you, para hindi ka rin malubog sa kumunoy dahil sa ginagawa mong threat sa buhay ng bawat Pilipino dahil sa pagiging pulboronic mo at pagiging walang yagbols mo, malulubog ka hindi lang sa kumunoy. Hihilain namin kasama yung ahas mong asawa at sampu ng kanyang pamilya. Hihilain namin lahat at mananagot kayo sa lahat ng ninakaw ninyo, paninira ninyo sa taong bayan, bribery and everything. That is national threat. Dahil sa pagnanakaw ninyo, ang bawat tao, bawat individual sa Pilipinas, Dine-pride ninyo ang karapatan nilang makakain ng tama. Dine-pride ninyo ang kalayaan nila o karapatan nilang magkaroon ng trabaho. Dine-pride ninyo ang kalayaan ng mga kababayan natin na makagalaw sa isang lipunan na free of pulburon. Kayo ang national threat. Kaya yung counter-counter intelligence na yan na pinareactivate mo, isang kapraningan niyan. Kung meron, kung 100% na ang mga militar ang AFP ay nakikita ang isang gobyerno ang isang administrasyon na tama ang ginagawa mo there's no reason para kamaaning di ba bakit ka naaning <laughs> may pa-counter counter ka pa di ba oh budget 2024 nakuha na nila yung buong uh, Philippine what airlines I don't think, ano, ano palangga? ano yon So ngayon, mga kababayan, tigan natin to. Okay? Ang threat sa bawat Pilipino na pinapamalas ninyo, especially sa aming, not only sa mga vloggers, dito sa mga netizens na nanonood, yung pag-suppress nyo sa amin, yung pag-suppress, pag-oppress, pagpapatahimik, pananakot ni Acorda yan ang national threat trap pananakot sa mamamayang Pilipino katulad ni General Macanas. Yan. Okay, kayo ang problema. Napapraning ka na Marcos Jr. at ikaw Lisa Ahas Araneta Marks, nabubuang ang na kayo. Yan ang epekto ng alak, yung mga uh, illegal substance, well, you know, yung illegal substance, pulboronic. Okay? Kaya ganyan ang utak ninyo. Tamang hinala. 'di diba? So ngayon, mga kababayan, ano pa dito? Nga. Tamang hinala na hanggang ngayon si Lisa Smugs ay pinaghinalaan na yung mga tao niya sa ahensya. Katulad na, na lamang ng presidential communication sa Office of the President, pinaghinalaan niya lahat. <laughs> Kung wala kayong tiwala sa mga tao nakapaligid sa inyo dahil pinagbibintangan mong babaeng ahas, ay mabuti pang umalis na kayo sa pwesto. Total, marami na kayong nanak o marami na kayong nakamkam pero hindi namin kayo titigil. I know, pag dumating ang panahon, na matanggal na namin kayo, mabuhat na namin kayo ng bonggam-bongga, pagbabayaran nyo lahat ang pangangamkam ninyo sa taong bayan. Ngayon, AFP, DND, okay? Uh, National Defense. Anong kinaalarma ng boss ninyo? Well, what do you expect? Remember, mag-vlog natin na binastos ni Kuting ang mga general nung pumunta sa Malacanang na nagpatawag siya ng conference. ba? Diba? Pero hindi niya hinarap. Sa halip, binigyan niya ng sobre. Dinimoralize mo. Ginawa mong timawa itong mga matataas na general na nag-aral, you know, naglingkod ang iba sa kanila. Walang iba doon, mga paborito mo daw. Okay? So bakit ganito ang gobyerno natin non-stop? Remember, since I started kuda-kuda, coming from my puting ahas, last week of January of 2022, eto na tuloy-tuloy na, kung itong lahat ng mga sinabi natin, yung mga in natin, papalitan si ganito, tatanggalin si ganito, eto ang nangyari, ay hindi totoo, I don't think na the 4,600 viewers right now will listen to me. At I don't think na Lisa Ahas at Koting ng Norte. Lahat kayo mga Jineyo pa kayo, ipapat take down ninyo ang Facebook page ko. Kahit ko si Noynoy ng noy noy panahon niya. Si Pangulong Duterte nung panahon niya. Never ever mas malupit ang mura ko kay Noynoy. Noy. Hindi makain, nalala niyo yun, palangga. Pero hindi naman na-take down ang aking page. Pero sa panahon ng taong sinuportahan ko katulad ni Koting na lakay ang katotohanan. <laughs> so, pinatake down ang Facebook page ko. Para manahimik ako at para hindi nyo na po ako makipakinggan. Pero sabi ko nga, ang boses ng katotohanan parang tubig yan sa false. Na harangan mo man, okay? Harangan mo man siya ng bonggang-bongga, lalabas at lalabas siya. Ngayon, ang, ang uh, ano ko sa'yo, ko think, bakit, can, bakit mo na-reactivate ang counterintelligence? At sabi ko nga sa inyo, hindi pa yan lumalabas sa media. Unless kung naba, may nabasa ba kayo. Kasi ako hinanap ko. Bakit ang mga media ayaw ibalita? Okay? Bakit ayaw ibalita ang mga importanteng bagay na nangyayari sa atin, sa gobyerno? Kasi ibig sabihin, kiskipay yan. ba diba? kiss o kiskipay kay kis... Para mas maganda, kiskepias kay Lisa Smugs. Remember yung vlog natin kanina patungkol sa Inquirer? Okay? Para may dagdag kaalaman, actually, ito palang, ayon sa akin puting as, ito palang Paulo Prieto, na may yung head dyan sa philippinedailyinquirer.net, ay isa rin daw pulboronic. Mahilig din sa Coca-Cola. Coca-Cola yung tinitira. Eh, kaya naman pala pare-pareho sila, no? <laughs> ayon sa akin puting ahas. Okay? So kaya pala mga bangag sila, no? Mm -hmm. Nanonood, sabi ni Grace, sabang nanonood ako sa FB page, bigla na lang, nag-freeze. Tapos pinastart uli ang phone ko sa Facebook. Oo oh, nga, ginagawa nilang ano yan palangga eh. May eksena sila dyan. So question ko, sakay, uh, okay, never again sa mga Marcos, sabi ni Tinkerbell. Sa tingin nyo, ano mga susunod na mga mangyayari? Ako, nakikita ako talaga na hindi na magdal hindi na aabot si Kuting. Hindi na siya makakadalawang taon. Kaya ano ba siya? Magto two years, di ba? Yun ang nakikita ko sa aking bolang kristal. If I were you nga, Marcos Jr., Ferdinand Marcos Jr., total, hindi ka naman talaga, uh, hindi ka naman, what do you call hindi ka naman talaga nagtatrabaho at incompetent ka at sunod-sunuran ka sa asawa mo, pinapaikot ka ni Martin Araneta, ni Tambalustos, at ni Roma, ni Lisa Smugs. Para, magiisa ka to para nila yung pangangamkam nila sa taong bayan. So isa kang inutil. 'Di ba? Bago mo pa masira, well sirang-sira na. Okay? Well, wala na, wala ka nang maire-repair, 'di ba? Kung lalo ka pang mal, bago ka malubog, I'm telling you. Sabi ko sa inyo may power tong ballpen ko. <laughs> bago ka pa malubog ng taong bayan at makita ng buong mundo ang mga dapat hindi makita. Kasi ang natin dyan palang gas, sa pulboronic video, well, baka merong negotiation. Hmm. <laughs> baka merong negotiation. Eto, sige, I'm giving you, bala na kayo. Bala na kayo mag-comprehend. Uh, okay, I'm not giving you the exact ano ah, ng aking sasabihin. Ganito kasi yan, ha? my video. Okay? my video ng Polboronic. Okay? Di ba sinabi ko sa inyo na kung ako sa'yo kuting, bumaba ka na para hindi na ma-showing ang polboronic video. So yun yung nakikita ng aking bolang kristal. <laughs> na once na hindi ma maipalabas sa buong mundo ang polboronic, may alternative. And this alternative will shock the world. Okay? Will shock the world hindi ko ma-elaborate ng husto, okay, ang mga eksena sa banga, but yun yung nakikita ko ngayon, okay, na yung video na sinasabi natin Polboronic, merong kalalagyan yan. Maaring makikita nyo yun, okay, Ma ma maaring maipapalabas yun sa buong mundo kapag hindi nagmaterialize ang mga bagay-bagay. Pero kapag you know, nagmaterialize sa mga bagay-bagay, okay? Ay hin tama ba? Pag nagmaterialize sa mga bagay-bagay, pareho lang 'yon, 'di ba? Hindi niyo mapapanood ang video. Pag hindi naman mapapanood niyo yung video. So which is which? Anong gusto niyo mapanood? Wala naman sa akin ang power. Okay? <laughs> Wala sa akin ang decision. Pero you never know, 'di ba? Pwede magbago. Okay? Bakit sobrang weak niya at kayang-kaya siya ni Smug, sabi ni Pity Eh, ano eh, ganun talaga pag walang ano, walang, ga, walang, you know, walang balls. Okay, nakita niyo naman dun sa pelikula ni Direct Darrell Yap, yung Made in Malacanang. Mismo ang kanyang kapatid, si uh, Senator Amy Marcos. Ang nagsabi doon, di ba, na mahina si Kuting, nag, nagsuot lang siya ng uniforming pang sundalo during the time na pinaalis sila papuntang, uh, in-exile sila papuntang Hawaii, di ba? Nagsuot siya ng sunda-sundalong outfit para palabasin na siya ay matapang. Pero ang totoo, hindi naman pala. <laughs> eh takot nga, nadyumbag nga ni Lisa Ahas sa loob ng eroplano di ba? Sinabi ko na sa inyo, based sa ating puting as, binato pa nga siya ng folder, natamaan siya sa ulo, di ba? Oh, anong expect mo? Sinisigaw-sigawan mismo kung natatandaan niyo I think first quarter of the year, during the meeting, nandun pa si, ano yun eh, si Sinayda Ang okay, sa PMS, okay? Nandun pa si Sinayda Ang Ping, nung sinigaw-sigawan ni Lisa, si Marcos Jr., at naririnig ng mga tao. So, itong klaseng governance ng isang polboronic na kayang sigaw-sigawan ng asawa at kayang jombagin ni Lisa, si Kuting sa harap ng mga PSG. He has to go. Kung hindi niya kayang tumayo ni Kuting at kaya na lang siyang you know, ng kanyang asawa, nang ganun-ganun na lang. Dapat nga sabi ko, pinasasa na siya ng PSG. Kasi sinasaktan mo ang Presidenting Kuting. So ibig sabihin, Bombong Marcos Jr. o Ferdinand Marcos Jr. never ever na magiging leader ko oh, maging leader ng Pilipinas dahil sa ganitong qualities na wala siyang bayag at sunod-sunuran siya sa kanyang asawa at the fact na hindi siya nagpapatakbo sa bayan natin sa Pilipinas kung mahal okay Pilipinas nating mahal ay dapat umalis na siya sa pwesto hindi lang ang pamilya niya okay yung Marcos family niya you know, minus da Araneta yung sila silang magkakapatid okay Basta yung Marcos. Mga dugo ng Marcos. Hindi lang yun ang kanyang ipinapahiya. Ngunit ang buong Pilipinas. And I hope, you know, Senator Amy dahil nga yun po, ito yung sinasabi, na nakikita. Alam naman ni Senator Amy yung kababuyan ng ginagawa ni Lisa at yung kanyang kapatid. Alam niya yan. So, ano, bibigyan na ba natin siya ng taning? <laughs> Binigyan ko na siya ng taning, di ba? December 31. You know? Pero mainit-init ang mga susunod na hakbang o pangyayari sa politika. With this counterintelligence reactivation ng DND, mga pabalanga, I don't think natatagal na si Kuting. Kasi tamang hinala ka na. Kung wala ka na sa kaisipan mo, tamang kaisipan, lahat pinagdududahan mo, you, you must go. Kasi kung maayos ang panunungkulan ni Kuting, kung hindi sila nakipag-business partner kay Michael Ma, kung hindi nila isinasama si Michael Ma, okay? na pinangala ng smuggler dyan sa, sa Congress, mga palangga, at isinasama pa nila sa kanila mga trip, mga kababayan, eh, ibig sabihin, maayos sana ang Pilipinas. Kaso nakikita nyo na, ito muna. Kung hindi lumalabas itong mga balita, mula dito sa ating channel na mismo ang mga polboronic uh, manufacturer o mga nahuli na ay nakikipagsabwatan sila. Hindi dapat magkakaganito ang bayan. Kaso sunod-sunod. Um, oh, Michael Ma, Martin Araneta, ayan mga undersecretary si Kuting, kakasabwat ng kapatid niya, kasabwat ni Lisa, ayan, magkakasama sila. Ano yan? Yan po ay national threat at national uh, uh sa ating sa ating ekonomiya at sabotahe sa ating lahat. And also, yung vlog natin si Ana Corda ng PNP Chief na protector din ng pulboronic ayon sa ating puting ahas, mga kababayan. So, anong klaseng government meron ang Pilipinas? E di malalang gobyerno. Di ba? Walang presidenting, uh, yung presidente niya, not only weak, kundi pulburonic talaga. So, anong action gagawin ng, ng mamamayan? Eh, kailangan nyo ng buhatin yan. And the fact na now, the issue dyan sa people initiative na yan, na instead of people will decide, pero kinukuars na lang, pinipilitin na yung taong bayan, binabribe nila para pumirma, para sa kagustuhan nilang magkaroon ng charter change. Kasi karugtong dito sa pagkapraning ni Kuting, kasi you know what, gusto nilang i-ensure, magkaroon, ng, gagawa sila ng panibagong provision ng batas para i-extend ang kanilang terminolo, terminology, termino. Okay? Kasi dahil sa kapraningan ni Kuting, nakita niyo yung sunod-sunod na eksena, nireactivate ang counterintelligence, napapraning sila. Kasi what if, tapos what if kung matanggal sila? By whatever, you know, means na maligwak sila. What if kung si Kuting ay yung, di ba sabi ko kanina, nagpatawas o magpapatawas, mag, you know, magpapagamot kung ano man ang kanyang nararamdaman. Di ba? So pag naligwak, pag na, tegi kasi si Kuting, right now, kunyari mamatay siya ngayong araw na ito, automatic si Sara ang papalit. So kumusta na ngayon si Tambaluslos? The government itself is a national threat. That's what I'm, I'm was explaining. Uh, si Palangga, lagi ito. So, si uh, Rupert Maxalis. Thank you palangga. Yan ang sinabi ko kanina. So what if mamatay si Kuti ngayon? Ah, di ba? Mabubuang si Lisa Smugs. Lahat ng ini-enjoy nilang pagnanakaw, definitely sususugin niya ni Inday Sara. So dahil kaya minamadali yung mga people people initiative ng charter change and meron pa silang pin, ano di ba pinalabas na ads actually kasi send lang sa akin ah uh, kung saan ini-educate nila kunyari yung taong bayan, teka. Ito nag, nag mayroon silang ads, okay? Ah, yan sinend sa akin. Mm. Ah, wala pala dito. But anyway, ah, naba, ang dami kasing video. Okay? Okay, yung charter change ad nila, di ba? O, oh, ay sa ating puting uh, si Tambaluslos ang maiksi. ito, oh. Ito, yan, oh. Nakita nyo yan, di ba? oh, Oh, yan. But anyway, we're we'll going play yan. So, minamadali nila. So, you connect the dots. Minamadali ang charter change. Which is hindi naman illegal, pero yung illegal, yung unconstitutional, yung pagbabribe sa mga kongresista. At the, the bribe and corruption. Kasi ang pera na pinambabayad, di tampalos-los, ayon sa ating puting ahas yan, pera ng Pilipino. So, ninanakaw nila through and corruption, din binabribe nila sa congresses na din binabribe din ang taong bayan para pumirma dito sa people's initiative na to. And again, it, this is not people's initiative. Kasi from the word people's initiative, dapat taong bayan. Pero bakit kailangan bayaran nila? Suhulan nila. di ba? Bakit, you know, sa pilitan. So this is not people's initiative, kundi tambaluslos initiative. And ahas initiative. Kasi kung pagdugdugdugtongin natin na may nakarating sa atin na pupunta sila sa Germany at magpapagamot kung ano man ang karamdaman ni Kuting. At pinupush now, minamadali ang charter change. Show nga ka na lang kung hindi mo mag-gets. At pinapa-activate ang uh, itong counter. ni-reactivate na actually, nag-issue na ng memorandum. July 12 ang perma. Ah, July 12, sorry. January 12. This month. Okay, birthday pala yun ni Atty. Glenn on July 12. <laughs> Atty. Glenn, advance sa uh, happy birthday. O, di ba, bigla ko naalala. So, anyway, mga palangga. So, you connect the dots. Then, kanina, dun sa first part ng video natin, na nag -re upload sila ng, na nag upload sila ng video, kunyari, four hours ago, pero pre-recorded five days ago. So, I think, napapraning na si Kuting. Bakit ka mapapraning? Bakit ka mag-iisip na may magdi sa sa'yo? Kung ang mga taong bayan is satisfied sa performance mo? Like ako, di ba? Do you think nag-aalala ako sa mga taong trying to uh, discredit me? Do you think worried ako sa mga taong kinakarakter assassinate ako? Never. Why? Kasi hindi naman totoo. Okay? Kasi alam ko yung totoo. Kung alam mo yung totoo sa sarili mo, hindi ka maaapektuhan kahit anong bato sa'yo. But sa case ni Kuting, you know, bakit po ipapaalarma itong mga ito? At bakit pinamadali itong uh, charter change? At bakit ang dami niyong sikreto? ba? Diba? At bakit pinamadali niyo yung, yung pag O bakit maya-maya may nanalo sa loto? ba? Diba? So ang ibig sabihin, naaalarma sila. Naaalarma na nataranta kung ano ang gagawin ninyo bayan. Kasi ang mananaig at the end of the day, kahit hawak nila ang power, okay, ngayon, mas mananaig ang power ninyo. Kaya nga, I'm here. I'm not gonna stop pa lang Hanggang sa huling hininga. Alam niyo na, pinatungan na nilang ulo ko, di ba? May hitman silang inano dito. Nireport ko na sa polis. Hmm. Nakarating na yata sa FBI yan. Okay. Kasi so, connect, connect naman yan dito eh. Bakit gusto nila akong targetin? Kung walang kwenta sinasabi ni Maharlika, bakit gusto nila akong git gurgurin? Kasi tanga ka na lang kung hindi ka maniniwala na gusto nila akong i-shutdown. Dahil mismo ang dalawang Facebook page ko, only in quote, things in Marcos Jr. administration. Two Facebook page. Almost like combines more than a million followers. But hindi yun ang uh, kahit i nila, hindi yun nakapanghina sa akin. Dahil I know for a fact na ang sinasabi ng mga puting ahas natin dito ay may katotohanan. With all the documents, evidence na pinakita ko sa inyo sa mga nakaraang vlog ko, ngayon nasa inyo yan mga kapalangga. tanungin nyo sarili niyo, sino ang nasa tama dito? Si Kuting ba o si Maharlika? Tanungin ko kayo na sa Pilipinas, kumusta ang pamamalengki ninyo? Mataas ba ang bilihin? Mababa Kumusta ang paghahanap nyo ng trabaho? Mabilis ba nakahanap pa kayo ng trabaho? Tumaas ba ang mga sweldo ninyo? Kumusta ang inyong mga bakuran? May mga drogista ba? Kumusta ang you know, ang in inyong community? Kung sasabihin nyo sa akin, less than a year, I know, less than two years, wow, the best ang puting, the best, ito, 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 diba? At lalabas naman sa social media kung ano ang magandang ginagawa ng gobyerno eh. Lalabas at lalabas yon Tapos ang lumalabas, lahat kabulukan. Lumabas na, binabride nila ang mga tao para persahin, para pomerma sa charter change. Nasa social media age na tayo. This is the power, the goodness of social media. That's why pinatay nila o ginurgur nila ang aking Facebook page. Dito na lang tayo makakalaban, mga, mga palangga. Diba? Dito tayo makakalaban ng bonggam-bongga at kinikitil pa nila tayo. Dahil mainstream media ay tahimik na. Di ba? Like you Inquirer. Oh, fake news. Ang mga binalita against Maharlika. Magsisend ng, mag, mag, you know, mag, uh, maglalagay ng mga link ng mga video na sinasabi. Recently ko ginawa. Then 2022 pa pala. So, binusala na ni Lisa Ahas Araneta Marcos ang karamihan sa mainstream media para hindi magsalita laban sa kanyang gobyernong punong-puno ng pandorobo pambubudol sa Pilipino. Presyo ng pagkain nagmahal pero presyo ng pulburon ah, uh, bumaba. Yeah, <laughs> sinabi ko na yun mga palangga, di ba? Ayan. Oh, watching from Paris, Gonzales Elena. Madam, na ko yung Paris. So, kung ito meron eh. Okay? I love Paris. Mm -hmm. Panahon ni PRRD 6 pesos ang estudyante at 8 pesos ang regular sa pamasahe sa jeep, sabi ni Kenneth TV. Magkano na ba ngayon palangga? Hindi ako updated. Okay? Laban kasama ang bayan. Okay? Thank you palangga. So ngayon, uh, to summarize ng pinag-usapan natin, okay? Kanina, okay? Ay may nag-report sa atin na maaring paalis na o umalis na ang mag-asawa pa sikreto. O oh, ba, susunod na rin. oh, I don't know, hindi sinabi kung kailan aalis o umalis ba. Ang dalawang hitad. Okay? At ang pag-reactivate ng counterintelligence, kasi napapraning na sila. Dahil kamalapit nyo na silang buhatin. Wala namang destabilization, sila lang naman naggawa-gawa eh. You know, ang boses ng bayan, para tanggalin kayo, hindi yan destabilization. Hindi tawag dyan destabilization. To stop your evilness. To stop the corruption. To stop ng lahat ng kababuyan na ginawa nyo sa taong bayan. So hindi destab Ang destabilizers, kayo sa loob ng malaki. Ikaw, Kuting, ikaw, Lisa, sampu kayo lahat dyan. Isang daan kayo na point nyo mga mambubudol. Kayo ang destabilizer sa Pilipino at sa Pilipinas. Muli, this is your fair lady, Maharlika. Lisa, ulitin ko muli magbalot-balot ka na. Lapit ka na.